ano, yung extension, di ba? Ang ganda. Talikod lang kasi maganda. Char. So, ayan. Ako na nga mag-picture sa igdo, oh. Ina! Ay! Wala ka na! Oh, Shayna, ikaw na lang. Hindi ako niyan, magiling. Sa ikaw ka magiling. Oo, dati naiputan ako dito. Magkarambang ka mo, hindi sa kuya magkarambang. Uy, pa! Kabayo. Sumakay. Oh, picturean ko ka mo, picturean. Hello guys, good morning. Magandang morning. Happy Monday. Pero ano kasi ngayon, wala tayong pasok kasi nga holiday. Tama ba, holiday? So yan, ang pula ng ng lipi ko. Lip tint kasi yan ang kapitbahay namin, yung tita ko. Kasi wala akong lip tint. So ayan si Bunso, ayan. Pormong-porma. Tapos ako naman, eto lang. Kasi nga guys, may pupuntahan kami kasama ulit sila Anika. Tapos yung mga anak naman ni Tito Junior. Kasi nga nung nakaraan na pinasyal ko si Anika kasama sila papa sila. No? Ngayon naman sila Tito Junior naman yung mga anak niya kasi maliliit pa nga yung mga anak niya. Mga pinsan ko yun guys. Kasi sa pamilya si papa yung pinaka panganay. Kaya si papa yung may pinaka parang malalaki na yung mga anak, ganyan. Tapos yung sa mga sunod na kapatid niya, maliliit pa. Kaya maliliit pa yung mga pinsan ko. So, ayan. Dito na. Ayan, si Badit. Badit. Ayun si Badit. Sasama ka, Anika? Sasama ka? Sasama, Iban? Una, tali pa nag-asikaso. Yun na nga ni Ann. Tadi mo sa kilado. Oh, wala kang damit. Wow. Be, mana ba? Si mama niya. Ayan si Badet. Badet. Yan sila Tito. Tapos kami muna ngayon guys. Si mama, tingnan mo. Ayan si Bunsoy. Ang forma ni Bunsoy. Wag yun, nun. Ayan guys, oh, nilagay ko sa book niya yung yung extension, 'di ba? Ang ganda. Ang ganda niya pag nakatalikod. Huwag kang talikod lang kasi maganda. Char. So, ayan. Parang ang pangit ko today. Nalamangan ako ni Bunso. Char. So, ayan. Tara. Let's go. Ya Allah, bahalawat tago at inuunat. Malinot eh. Mga tago na kayo. Isa. Tatlo. Shampoo. Baret. Manitabi si Bareta. Manitabi Rita taga. Manitabi. Tago tabi. Ito tago tabi. Manitabi. Hi guys, hello po. Nandito kami ngayon sa Albay, ano tawag dito? Wildlife Albay Park. Wildlife basta guys. Di ko kasi nakita yung pangalan. Siguro mga pangatlong beses ko na itong nakapunta ako dito. Pero college na ako guys nung nakapunta ako dito. Nung bata ako hindi ako nakakapasyal-pasyal ganyan. Kaya pasyalin natin yung mga bata. Shayna! Ma-picture sila oh. Magsabay ka sa picture. Sayang kang Outfit mo kasi ako mag-iapang. Anika. Sige. Tignan mo to si ate. Oo, gilid ka mong baby. May nagbabike. Mapicture naman kita. Marunong kayo mag-bike? Dito na kayo mahulat. Badet? Gabang ka na pa dito. Mag-ilig ka sa picture.
O, picture mo. Ayan sila. Pakarain mo muna natin pag-picture. May isa na. May nagpa-practice. Ano nag-ano doon, no? May nagpa-practice. Mana? Ako na nga mag-picture sa igda, oh. Pakaray. Ang bitis mo. Hindi ba? Ito may kainan dito. Ay, may mga ipon dito guys na ano. Tapos naiiputan. Oo, dati naiiputan ako dito sa ulo. Ano? Ano yan? Yan. Ay! Ay, buhayan. Yan. Ay, nang buhaya dyan. Ay, ang guys, ang laki. Kasi hindi nyo man nakikita kasi nasa ilalim ng tubig. Pero ang laki. Tara, pagkapo na, pag binaw, ganayin. Oo, lalabas yan. Yung malaki. Guys, hindi nyo kasi makikita yung ano, mga ibon. Pero i-zoom ko na lang. Ayan o, madami yan dyan sa puno. Tapos yung mga ikot nila, yan na puti. Ito yung sakit kita sa kabayo. Kabayo, masakay ka sa kabayo, pwede man. So yung isa sakay daw si Bunso sa kabayo. Gusto niya sumakay. Ang dami, may mga pika. May ano, pabo. Pabo yun. Ay daw, may horse. Oh, ano nang tigil. Magiling ka sa kuya, Ishmang. Oh, picturean ko ka mo, picture. Mana ba din? Badi, tigil ka kaya na. Ayan, ayan. Bicar. Isu. Oh, magayo, no? Kaputan mo. Sige nga, Ay, ka, Bunso. Picture. Duman, no? Dali na ito. I-post mo, i-post mo. Dali masanadog, dali masanadog. Ina! Oo, dali masanadog. Ina! Ako lang, no? No, bigla lang. Lumabas na. Nagkaw lang tao. Sige, look na. Tawag ka lang. Buya ka lang ka. Baka wala na. Iniwan ako na kakaong kitawa ka. Agila. Oo, may nagila. Saan may lion? Doon, marami doon na lion. Ay, may isa lang yung lion doon. Tapos isa yung babae. Anong tawag doon? Oo, tiger. Ganda. Tingnan Saan mo. dito? Oo, doon na mamaya. Ayun guys. Hello guys, labas kami. Hello. Labas kami. So yun guys, ang oras nga po pala is 11. 11. Hoy! Ano yun? Uy! Yung ano dyan, ang alam ko dito, yung may ihi. Ay, ito yung nag-ihi, oh. Parasa. Ito yun. Ito yung lion, pagod siya. Pagod na pagod. Uy, wag yung papatuin, ha? Ito yung tiger. Oh, picturean ko kayo, picturean. Ay, ganda naman yan. Kamu man. Pinanggalingan. Ayun, kaya nito. Ano ito? Orang-butan. Ay, ano? Wala, ano? King Kong. King Kong. Saan? Sige. Oh, pupuntahan natin yan. Hindi pa yung mag-start. Gari mo siya ang tao. Ang kukuha niya. Minsan, makinig sa ro.
bunso. Brahmini type. Lawin. Tara. Dito tayo ba? Ang si bunso. Tara. Ayun, ang dami nila. Picturean ko kayo. Wait lang. Ayun. Lawin. Astig. Ang dami pa dito. Oh. Sarap pa. Photogenic talaga to. Isa pa. Solo ikaw. Solo. Igay na solo ka. Solo. Solo ka. Post mo. Ayusin mo. Nakadakol kang post. Very good. Nakarami daw siya ng post. Ay, uwi na natin ini. Dito pa. Grass own. Ay, hindi na lang. Dito na lang. Maya. Huwag dyan, bebe. Tara. Eto, tingnan nyo. Ang laki, oh. Philippine Serpent Eagle. Ayun, oh. Tingnan nyo. Wago, hindi na pago. Picturean ka kaina. Nakikita man siya. Sige, usod ka doon. Ikaw din, sige. Sabay na kayo titain. Very good. Guys, pwede na yung pawis ko. Ayun pa, meron pa. Indian pa yun. Tunay na agula. Agula ba? Agula na yun. Teke, na agula. Ay, ano yan? Agula pa din pero white-breasted sea eagle. Sea eagle. Nabubuling ka. Tara! Oh! Ay, ito baboy ramo. Ayun yung baboy ramo. Ayun po. Tawag niyo. Ay, wag kang hahawak na dinig. Baboy ramo yan guys. Tara. Tara na. Dali. Ada ka na. Ina! Ano to? Ang laki. Kasuwari. Ano yan? Para siyang ano. Ito may baboy po dito. Baboy. Native pig. Sabi na talaga yung pawis ko guys. Ayun, malapit na tayo. Baba na tayo. Tara! Grabe yung pawis ko. Promise. Yung pawis ko tumatagaktak. Tubig. Bibili tayo ng tubig. Ayun, ang ganda. Yan yung park. Sabi daw, dati may dinosaur dyan na gumagalaw. Parang nakokontrol siya. Tapos malambot lang. Tapos wala na ngayon. Ayun, parang display na lang. Tapos sira-sira na. Nakita ko sa inyo. Dinosaur. Siyang tarot na. Ayun guys yung buhok niya inaw. Dagdag sa beauty. Ayun na may horses. Nung first time kong pumunta dito, may nakita kong sumakay sa kabayo, sa horse. Tapos meron siyang picture sa akin. Para siyang cowboy tingnan. Kasi nga, may ano pa siya, may sombrero na pang ano talaga. Pang cowboy. Ang cute. Ayun doon, no?
Saan napunta natin yun? Sige, tara. Picturean kita dito yung nakasag-init pa kayong gising dinosaur. Malambot yan actually. Gumagalaw pala yun kasi dati. Pinagkanto lang sa foam lang siya. Tapos para siyang, totoo na. Ayun. Malambot, foam lang. Tapos yan, may wire. Kasi nga, parang pinokontrol. Parang, wag baby. Hindi, lambot. Uy, wag baby ko. Ayun pa, meron pang isa doon. Di bali, 4. 1, 2, 3, 4. So yun guys, dito kami sa baba. Malabo ba? Hindi. Ayan sila. Uminom na kami ng tubig. Tapos hinahanap namin sila Tito Junior. Kasi gani, gutom na yung mga bata. Alam ko kung saan yun. Ayun. Tara na. Tara. Tara na. Gutom na daw si Bunso din. Aling may si Brum na. Brum? Saan Brum? Tara, tara. Hanapin natin sila papa mo. So guys, medyo umaambon na po. Dito kayo, dali. Oh, basa. Dumano. Dito, meron siyang ilog. Ano tawag dyan? Ilog. Ayun, pwede nga dyan magbangka guys. Magbabayad ka nga lang. Oo, pwede dyan magbangka. Ganda. Picturean ko kayo. Tapos meron pa din. Kasi hindi na tayo magdadiretso doon. Yun. Color green. Diba siya? Meron pa actually doon guys. Para siyang playground. Para sa mga bata. Akaso po, umaambon na. Kaya dito muna kami sisilang. Picturean ko muna sila. So yan guys, nasa SM Store po kami ngayon. Ayan sila po. Ibalong. Malapit na yung Ibalong Festival. Kakain po kami. Actually 12:30 na po. Tanghali. Kakain kami sa Inasal. Uy. Si Tito nagtatanong pa. Para namang hindi namin alam kung saan yung Inasal. So yun guys. Dito na po kami sa Inasal. Ayan sila ate. Bata. Ayan sila. Kain po. Ay, hangga. Picturean ko kayo, picturean na. Kaya magpunang na lang. Number 40, number 40, number 40, number 40, number 40, number 42, number 42, number 42, number 43, number 43, number 44, number 44, number 44, number 45, number 45, number 45. Number 45, number 44, number 44.
Number 28. Ma-rice ka ba? Uy, ang bilakunan. May rice ka pa? Maluto. Ubuso na na. So yan guys, nakatapos lang po namin kumain sa inasal. Nandito kami sa Wolf. Gold of Fun. Bibi! Bibili tayo ng coins. Sa'yo nito. Bakal lang. So yan guys, magpapapalit tayo ng coins. Uy! Bilis! Meron ako. Sa basketball! Uy, sa basketball! Sa may basketball! Ayun, sige pa na yan. Sige na bro. Paano ba niya? Ay, zero yan dyan lima, ano? Ay! Uy, dalawang coin! Hala! Meron cute, oh. Sige, tayo. Meron na. Mag-drive ka, ha? Di mo naulugan. Di pa yun naulugan? 2 coins ata yan. Okay, aluhan ka ka. Aga dito. Sorry, paano? Tagay na kayo. Kaya nulog mo. Ito. Ayun o, doon. Dito na. Mag-argay lang ka. Yung coins. Kaya mo yung coins. Sige pa mag-ibig. Boy, kung ako sa basketball. Maganda kayo na, oh. Magganyan. Bulog-bulog. Ano naman token? Pwede yan! Mapundo na yan! Yuri! Ate, ikaw muna ako naman. Ano, mahirap to guys. Nakakainis yan. Wala man, hindi man talaga makakakuha. Pero may mga technique. Hindi ko lang alam kung paano. Uy, sumali lang sa basketball. Ito, ito na sa duwa. So yan guys, yung dalawa dito sa basketball din. Ayan o. Duwa yan ang point. Nagano na? Rina! Dave ba? Go! Oh, wala. Ayan na, ayan na, ayan na. Ano, tambulan yung dito?
SM. Ayan guys yung SM, yung color blue. Dito naman po kami sa Yashano Mall. Kasi guys sa SM, mahal po yung mga paninda. Etong mga bata, bibili yan ng damit. Pati yung bunso ni Tita Risa. Ate! Mama, may balot! Sip yung balik. Saan? Dito? Mama ka dito dyan pati yan. Dito na. Straight up. Anika, di ba sabi mo make up ka, Anika? Dahil malingaw ang jacket pan. Ano yun? Sapatos. H&M footwear. Pili na. Pili na nga ito. Ticket man sa di. Puti. Yung puti. Organio. Hindi. Tapos na ito. Kuni oh, may mga ng kulay. Pabayaan mo siya na magpili. Pabayaan mo siya nandun magpili. Pabayaan mo siya nandun. Parang nakaram mo yan. Mana, di man kita sa polo. Pabayaan mo nandun doon. Yan. Kaya nagpili. Pabayaan. Uy, ano mga organio mo rin. Itong. Hanggang sa rape pa. Uy, ano? Magnet. Buto daw mo ito. Mga-apply man lang. Mga-apply na si ate mo. Nag-ano ko dyan? Ina. Ay, namimiyak ang sapatos. Mag-iulog ka po. Uniyo, uni. Ay, saday. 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 Uy, Jordan boy. Debe siya siya. Pare. Sabi, apat to. Uy, Jordan boy. Makawat naman sa sumaluyan pa. Ano nga daw ang tapos sa inyo? Uy, kiti. Di boy, magkaroon ka size mo to. Anong design ang muya mo? Apaton na kong igwang size. Sino mo ito? Kasya? Ay, baga o. Huwag bang? Igwa yan nakapadis. Ilun mo kung kasya sa inyo. Uy, ano po lang. Ate. Hindi na. Ano po na ina? Ate. Meron po lang. Wala man sila yun. Ano ka ang black shoes? Ano man sila yun? Ay, oo nga pa yung black shoes mo. Wala palang black shoes si Gonzo. Doon mo na ba kalam? Dapat ate bro, ano kaya ka natin? Magkano ate? Sa 950 po. Pwedeng 9? Dua? Dua man ako ano? Yung isa na lang po, yung 900. Pero yung isa po, fixed price. Sige po. May nagpipilit ba? Sige ate. Balian daw po sa sa Ano yan? Sumagay yun. Yun na. Ayun, ni umura, gano. Sige daw, sa kanila. Sige na, sa po yan. Ano? Ang klase? Dahil, man, pang Pangklase? pangklabas. Sige na. Pangklase, pangklabas. Oo, plus pa puti pa. Hindi ka hanap yan. Ayan, dahil ka siya sa iya. Saday. Ay, saday. Tamang-tama. Ining sa saro. Utong saro na lang tamad ako lang. Para biro kami. Uy, ano yun? Gusto mo dyan eh. Ano na nako mo? Ay naku, si... Opo. Ay, ikay naanap ng black shoes. Opo. Tama. Ikaw, ano ka kang sinilas? Paamot. Putong paamot duman. Magkaram mo kay ano? Sige na ako, ano. Kasi nakaputi na tayo. Then, gusto mo na first batch. Yan, ako. Yan ka. Patin sa Anika. So yan guys, yung mga napamit. Sana all. Guys, nakauwi na po kami. Alas 5 na. Ayan yung mga napamili nila. Yung black shoes. Ano po? Ayan yung bag ni Bibi. Mas marami pa guys. Yung sa inyo, nandyan. Ayan guys, yung mga napamili namin. Umulan po. Tapos traffic din dyan sa Bigaa guys. Wala akong sapatos. Traffic. Kaya ayan. Kobe Bryant.
So, yan guys. Hindi na ako nakapag-video pa kanina. So, hanggang dun muna yung video ko kasi nga brown out. Lobat na 1% na lang po yung GoPro ko. So, yan guys. Yan po. Hindi po to sponsored guys. So, yan. Thank you pa rin sa mga sponsor po. Sa Team Pahuway, Kuya Noli, pati po sa shoutout sa mga angels ni Kuya Noli, sa mga silent viewers natin, sa mga viewers natin, sa mga sumusuporta po. So, yan. Maraming salamat guys. Love you all. Yan, pili-pili.